Yun, sub sa inyo mga Aji, good morning. Kita nyo naman yung title ngayon. Ang gagawin natin is papakita natin sa inyo yung mga nakuha natin na gagamba, kung ilan na ngayon kasi napakadami na nila. Pero marami din mga maliliit talaga. And yun, gusto ko lang pala muna i-mention sila Brodma YT kasi lagi nagko-comment. Gusto ko pa-mention si Spider Yo at sa mga iba pang nag-uumpisa mag-vlog patungkol sa gagamba. God bless sa inyo. And gusto ko lang i-plug din sa inyo yung mga kasama ko naghan kagabi. Si tatay ni Alas TV, si Boys TV, saka yung pinsan niya. Ayun, marami-rami kaming nahanap. Talagang kumbaga nakalat yung mga gagamba mga Aji. May malaki sa akin, malaki din sa kanila. Pero pinakamarami nyo yung tatay ni Alas, ang lakas maghanap. Ang lalaki ng mga nakuha. Tapos, ano ba? Ano ko na rin si Canegro, sila Tatay Mendo at sa mga iba pang nagbablog ng gagamba. So yun, umpisa natin. And si Dix, papabalik na si Dix. So abangan natin si Dix. And gusto ko lang din mag-thank you kay Leo. Kasi lagi niya akong, pag kailangan ko ng salmon, lagi niya akong nasikaso. So yan, God bless sa inyong lahat. Umpisa natin, pakita ko sa inyo kasi ang gaganda ng mga nakuha ko. Di siguro ganun kalakihan tulad nung talagang Jensen, mga OS ng Jensen, di naman ganun. Pero papalag to, siguro mga nasa good size, TM, ganun. And yung ganda ng gagamba is maganda talaga. So tignan na natin. Umpisa natin mga Aji. Mag-umpisa tayo dun sa mga maliliit mga Aji. Kasi kumuha ako pakain talaga. Kasi nga may parating tayo ng salmon. Madilim pala dito against the light. So yun, tayo na tayo. Tapos ang dami palang basura. Hindi pa nangungulekta yung basurero dito sa amin. Buksan ko na nga lang. Ito, may mga maliliit kasi tayo mga Aji. Yan. Mga pakain talaga to, tangkal na to mga Aji. Siguro mga 15 pieces. 17, ganun. Hirap pala. Hirap buksan. Sinabasa. So yan, wag na natin pansinin yan kasi mga tangkal yan. Pakain, heater, pampatapang, ganun. Yan yun. Tapos ito yung mga nakuha ko. Andyan sila lahat. Yung mga nakuha natin mga Aji. So umpisa natin dun sa mga rare natin nakuha. Ito yung magaganda. Ay pala, dun muna tayo sa mga normal na gagamba mga Aji. Yun, buksan natin to. Pakita ko sa inyo. So sandali lang, pupost ko muna. Tingnan natin. So ayan mga Aji, nakuha natin. Umpisa natin dito sa payat na to. Ito, nasa TM size naman to. Mas bati size ha. Jensen kasi malaki talaga masyadong Jensen mga Aji. Ewan ko lang dun sa iba. Kasi yung mga tao talaga nagbibigay ng tamang sukat ng Jensen, masyadong malalaki. So sabi nung iba, one size bigger. Pero para sa akin mga Aji, halos dalawa. Malayo masyado, malaki. So yan yung gagamba, nakita natin. Yan, itimin, payat, maganda yung paa. So mga pwede pang vlog to. Ito, matapang na kulay, tigre. Ito itimin, itim to, itim. Yan siya. Tapos ito, itim talaga na payat to. Parang pulahin na. So yan, mga mabalaybo. Tigre. Ito naman, medyo malaki-laki na to. Yan yung size ng mga gagamba. Yan. Kita nyo. Ito, tigre pa rin. Ito naman, tigre. Pero maganda yung kaha mga Aji. Pa-diamond na pahaba. So ito, itimin to. Yan, parang gray na malaki-laki din yan. So ito yung pinakamalaki nakuha natin. And kay Kois yung pinakamalaki pala kagabi. May nakuha akong malaki pa dito, malaki pa dyan. Para sa ganito, mas malaki pa dito mga Aji, mahaba. Parang ganito na. Yan. Malaki din. So yan. Yung nakita natin. Tingnan natin ito. Hindi natin galawin pa mga Aji. Kasi maganda, lapat na yung tulog kasi. Lapat na, balik natin yung tulog ng isa. Kasi lapat na yung tulog nila. Yan. Maganda to pag nalumaan mga Aji. Maganda-gandang mga gagamba to. So yan yung mga nakuha natin. Pwede pang vlog, pwede pang mga laro-laro lang. Yan. Yan yung mga gagamba. Ito malaki-laki din to mga Aji. So yan. And yung mga paborito ng mga bata, post ko muna, pakita natin. Yan. Yan, alam naman natin mga paborito nyo mga bata.
Yan, kitang kita, avatar, tala, may mga tala pa tayo. Yan, so yung putol lang talaga pa ng pula pusod pero ang ganda. Tapos flex ko lang din sila Alas, may nakuha din na avatar. Si Kois may nakuha din na tala. Ito yung avatar mga adyo. Yan, ang ganda talaga. So mga to, ang ginaganda lang naman ng pula pusod mga adyo is hindi sila ganun kalaki pero quality nung gagamba kung pang pet lang, tapos talagang gusto nyo nung ganda nung gagamba, talagang pula pusod yung mga ganda kasi sa kanila yung parang na-hybrid na-hybrid yung gagamba sa kanila mga adji. So yan, maliliit na to mga tangkal lang to mga adji, pero malaki na rin to kung sa lang ang banusan na to mga adji, yung mga TM nung banusan parang ganun na kalalaki to, yung maliliit dun. So yun yung mga gagamba, pinakita ko lang sa inyo. Yan, mga tigre pa tayo dyan. Tapos yun, so more or less yung gagamba natin nasa 30 pieces mahigit, 37 to be exact. Yung mga maliliit 17, tapos itong medyo okay tangkal tercera TM yung mga may mga good size doon. So yun, tulit yung patulugin natin yung avatar mga adji. Sige, pause ko muna. So yan, ganda mga adji So alam nyo naman ng pula pusod mga adji, malilikot talaga. Kaya hindi ko nabubuksan pa yung iba. Ganyan yan. Kasi masyado nang malilikot yung gagamba. So yun lang, God bless sa inyo. Next time try natin maghanap sa ibang lugar naman para mas malalaki. Kasi ito mga adji, malalaking gagamba na to. Tapos natin. Yun, sa next time makakuha pa tayo ng ganyang kagandang gagamba. Yun, maganda talaga to. Mga panglaro mga adji. Quality yung mga gagamba. Yun, ganda din na ito. Yan yung mga gagamba. So maganda yung quality yung mga nakuha natin. Kasi ito naman yung mga pula pusod to, tapos may maliliit tayong gagamba dyan. Yan yung pinagkaiba ng size ng normal na gagamba sa mga pula pusod. Yan, medyo malayo-layo mga adji. So yun lang, God bless sa inyo lahat, sana na-enjoy nyo. Mag-comment na rin kayo kung anong mga gagamba pa yung gusto nyo makita. And kung anong mga size yung gusto nyo, try natin kunin sa sunod. So yun lang, God bless.